Tambayan. This is Lakay Music Lovers. At namimili kami ng paninda. Ito mga galing mall. Mall pull out ito kung tawagin nila. Ayan, yan yung misis ko na may naisipan niya mag-business uli ng bag. Yan. Nasa ground floor pa lang ito, yung dun sa second marami pa. Kulang pangalan itong isa. Blue, red. Eto. Ano, dami. Ayan, di ba yung kayo ano? Ano ba yung app? Ano, Marie? Ano ba yung app? Ano? Okay, ba siya? Time bag. Ha? Yan o. Dami yan o. May raincoat to, madam? Yan, dyan na ako kakanta. Pag nag-vlog ako. Pwede na rin ba dyan ako mag ano? Kahit makita yung mukha mo dyan, pwede dyan. Mag live screen. Oh. Pero sa dami nyo dito, kung i-subscribe nyo ako, mas maganda. Oh. Subscribe nyo lang. Tandaan lang. Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Andito no si Lakay upang magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa suporta. At yan lang ang nakayanan ni Lakay Music Lovers na i-share sa inyo yung another source of income naming mag-asawa. Kasi po, yung gulay namin, hindi na kami nagtitinda ng gulay kasi dito kasi napakarami na nagtitinda ng gulay. So, sometimes nabubulokan kami. So, lugi pag ganon. So, nag-isip kami, naisip din ni Mrs. Saka, mahirap. Kaya, malulugi ka lang, maubos puhunan mo. So, nag-reverse siya ng another source of income. Naisip niya magtinda ng mga bags ng mga bata. Mga estudyante, saka mga sapatos, ganun, pang bata, pang matanda. So, ayun guys, kaya namili kami doon sa Bulacan. Sabi nila kung tawagin daw yun ay mall pull out. So, mga branded din sila, mga branded din, mga ano din
probinsya. So ngayon naisip ko, nangati yung bibig ko, nagtanong ako ng TV nila doon, medyo mas mababa din kaysa doon sa mall. Kaya bumili na rin ako ng TV para itong 55 inches ko ipasok, doon ko na lang sa kwarto. Itong bagong binili ko na 65 inches, dito na lang sa sala. So guys, maraming salamat. Sana nagustuhan ninyo itong aking ni-share sa inyo. At dito sa Pilipinas, napakahirap. Sabihin na lang natin na dito siguro ang medyo mas mahirap kaysa sa mga ibang bansa, lalong-lalo na yung mga taga-ibang bansa na pumupunta rin dito sa Pilipinas. Tayo naman dito na mga Pinoy ay pumupunta sa ibang bansa. So guys, siguro itong video ko ay makatulong din sa inyo para mag-establish ng business, kasi mahirap kapag hindi nyo mahalin ang inyong mga pinagpaguran, lalong-lalo na hindi naman po pwede nating sabihin na you are forever there. Siyempre gusto ninyo mag-for good, siyempre gusto rin ninyo i-enjoy yung buhay ninyo dito sa ating bansa, at saka kasama ninyo yung mga mahal ninyo sa buhay. So you sacrifice your self to go there and work to earn money, dahil dollars dyan. Pero alam ko sa sarili ko at nararamdaman ko rin, dahil marami rin akong naging kaibigan, naging kumare na nag-abroad, at yung aking may bahay din nakapag-abroad din dyan sa Hong Kong. That's why galing din ako dyan sa Hong Kong. Ngayon mahirap, kasi napakasakit sa ina na mawalay sa kanyang pamilya, lalong-lalo na kung may mga anak. So ingatan ninyo at mahalin ninyo yung pinagpaguran nyo dyan, para sa ganon, pagka nag-for good kayo at mag-stay kayo ng Pilipinas, at least itong video na ito, magkaroon kayo ng idea na you establish even a little bit business. Kasi dito, kung asa ka lang sa pagtatrabaho, mabuti kung manager ka ng bangko. Dito kasi sa atin ay kailangan na may konting sipag at tiyaga, para sa ganon may nilaga. So again and again, maraming salamat sa inyo, especially those who OFWs. Mahalin nyo yung pera ninyo para pag-uwi ninyo, gayahin nyo itong ginagawa ko, magtayo kayo kahit maliit lang na business. Alam nyo, pag nagtanim kayo ng puno, hindi naman kaagad nagbunga yan eh. Pag nagtanim ka ng puno, seedlings pa lang yan, tapos biglang lumaki, tapos magbubunga yan. Lahat ng malalaki ay galing sa maliit. So huwag nyong liitin ang bagay na gusto nyong gawin, baka sakali doon kayo kumita at doon kayo suswertahin, dahil ang Diyos naman ay mabait at gabayan tayo kung malinis ang ating hangarin. So again and again, mga guys, sana nakatulong ng konti sa inyo ang aking video na ni-share ko lang sa inyo how to establish business, maliit o malaki. Pero alam mo, for my experience, for almost 40 years na nagbi-business kami, dahil kaming mga magkakapatid ay lahat kami ay ang business namin baboy. Yung aking kapatid, dealer siya ng baboy. Kung may truck siya, kumukuha sa kung saan-saan, tapos diretso ng slaughter, kakatayin nila dun, pakakatay niya yung mga baboy niya doon sa slaughter, tapos ibabagsak niya sa mga palengke. Isa na kami na binabagsakan niya ng baboy. So yun ang nagiging hanap buhay namin ever since.
So ngayon dahil napakahina ng dahil before nag-start kami is 70, 60 per kilo. Eh ngayon, grabe, 300, muntik nga umabot ng 400. So medyo mahirap ang buhay mga kapatid. So kailangan ingatan nyo at mahalin nyo ang pinagpaguran nyo dyan. You sacrifice yourself to go there to earn money for your family. So ilagay nyo sa tama at para pag nag-for good kayo, mag-negosyo kayo kahit paunti-unti lang. Tulad ng sinabi ko, ulitin ko, ang maliit ay lalaki. So again, God bless us all. Maraming salamat po. Bye-bye.